Right, what's up guys? Welcome back to my channel. Right, what's up guys? Welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa may ilog sa aming likuran. Guys, makikita mo nyo ngayon gaano kaganda yung ilog namin dito sa probinsya. Tingnan nyo guys. Ganyan kaganda yung ilog sa amin. Walang kabaso-basura. Tingnan nyo. Napakalawak. Napakahaba niyan. Mga ilang kilometro din yan. Meron tayong kakausapin dito na madalas maligo dito. Pupunta natin yung madalas maligo dito. Kakausapin natin. Oy! Hindi ka! Kakausapin kita. Ano masasabi mo dito sa ilog natin, ha? Sagot! Naabot ko. Huwag kang tumawa, sumagot ka. Unina na. Anong masasabi mo na? Kasi araw-araw ka naliligo dito, ha? Imus ka. Anong masasabi mo dyan? Unina ka. Anong unina? Hindi kita maintindihan. Tagalog ka. Gago. Anong masasabi mo? Huwag kang tumawa. Tangina naman, oh. Tawa ng tawa, parang siraw mo. Unina, magtuay na ako. Magtuay na. Bilis! Sagot! Tayo, bahala ka. Ay, wag kang umalis! Gago ka. Bo. May siraulo dito, ah. Ah. Siraulo ata itong nakausap ko. Ano, kita nyo yan? Oy. Oh, ganda, di ba? Pwede din eh. Oh, yan, bangka. Ay, yapin mo natin yan. Ano? You see that, my friend? Ha? Yung kapaligiran dito sa probinsya. Ito na siya, oh. Uy, si Raulo, sagot. Tatawa na naman to, wala namang nakakatawa. Ay, Sagot na. asun, Di ba guys, madalas ka baby. maligo dito? Anong feeling ng madalas maligo dito sa ilog natin, ha? Ambot. Ano masasabi mo? Mga kaibigan, nandito tayo sa bahay ng tropa natin, oh. Nasa na kaya yun? Baka natutulog pa. May bantay dito na aso, hindi tayo makapasok. What? Ayan, oh. Titingin sana tayo ng mga manok niya. Ayan. Kita nyo yun? Daming manok dito. Kaso ayan, kita nyo rin. May bantay. Tatlo yan. Kaya dito muna tayo. Babalik tayo. So yun nga guys, nakita nyo yung ilog natin dito sa probinsya. Ganun yan, kalinis, kaganda.